Kamusta mga boss? Today's video, mag-change oil tayo nating engine oil at gear oil na din. Tapos magpapalit din tayo ng air filter niya para sa ating Honda Beat FI B3. Umpisa na natin. Ito mga boss, yung mga karaniwang binibili ko dati tuwing magpapalit ako ng engine oil para sa ating Honda Beat na FI. 800 ml yung ganito mga boss. Ito naman mga boss, yung gagamitin ko na pang change oil ngayon. Motul na 10W40 tapos 1 liter na. Para bundle na siya ng engine oil at gear oil na din. Yung recommended naman na langis para sa ating Honda Beat FI na B3 ay scooter oil na 40 tapos 10W30. Tapos ito naman air filter mga boss, magpapalit din tayo nito. Yung na tayo sa motor, kuha na rin tayo ng embudo at mga tools para makapag-change oil na. Unahin natin mga boss ay magpapalit tayo ng air filter. Dito mga boss ay kuha tayo ng Phillips screw at tatanggalin natin itong 5 screw ng cover niya. Itong air filter mga boss, pang B3 ang bibili natin. Mas okay palitan natin ng bago kaysa linisin yung luma. Mura lang naman yung ganito mga boss kahit aftermarket na brand. Itong akin mga boss ay malinis pa naman. Wala pa masyadong visible na dust pero palitan na rin natin siya. At linisan na rin natin yung cover na air filter, lalo na kung madumi yun sa inyo. Punas-punas lang mga boss, hindi natin kailangan sprayan ng tubig yan at kabit na natin yung bagong air filter. At balik na ulit natin yung cover, screw na ulit natin siya, at okay na tayo dyan mga boss. Next naman mga boss ay magpapalit tayo ng gear oil. Ito mga boss, noon nang bumili ako ng gear oil niya na 100 ml. Aftermarket din ito, tapos wag natin tapon yung bote ng gear oil. Para sa sunod ay isali na lang natin yung extra ng 1 liter na engine oil para magamit pang gear oil natin. Kuha naman tayo ng size 12 na wrench at pangsalin ng oil na bubuhos dyan. At tanggalin natin yung bolts dito malapit sa gulong sa babang part ng CVT at patuluin yan mga boss. Ito ang aking mga boss ay okay pa yung kulay ng oil niya. Pero kapag karaniwan na palaging ulan or dinaan sa bahay yung motor, nagiging kulay puti yan mga boss. At kapag okay na wala na tumutulo ay kabit na ulit natin yung bolts dyan tapos tatanggalin natin yung isa pang bolts sa taas niya banda. Size 12 din gagamitin at dyan natin ilalagay yung bagong gear oil natin. Ang safe na range dito sa transmission natin ay from 70 to 90 ml na capacity na pwede ilagay. Okay lang kung 100 ml yung bibili natin ng gear oil tapos kahit wag nyo na lang simutin sa bote niya. At kapag nalagay nyo na yung oil ay balik na natin yung bolts niya tapos okay na tayo dyan. And panghuli naman mga boss ay mag-change oil tayo ng ating makina. Andito yung labasan ng engine oil niya sa left side ng motor natin sa ilalim ng CVT. Bali dito kailangan natin ng size 12 na wrench para matanggal yung bolt, Y-wrench or T-wrench para mas madali. Ikutin lang natin counterclockwise para lumuwag at matanggal yung bolt at mag-ready na din tayo na pangsahod ng oil na tutulo dyan mga boss. At kapag okay na wala na tumutulong mga boss ay kabit na ulit natin yung bolts dyan at lipat naman tayo sa kabilang side para sa paglagay ng bagong oil. Pihitin lang natin itong oil screw ng dipstick at dito mga boss kuha tayo ng embudo at yung bagong engine oil na gagamitin. Motul 10W40 yung gamit ko mga boss. Recommended ng Honda ay 10W30 kung gusto nyo na specific at ranging from 650 ml to 800 ml ang safe content ng makina natin. 1 liter to mga boss, mas mura kasi itong ganitong setup para sa akin kesa sa hiwalay na 800 ml plus gear oil, kaya ganito yung binibili ko. Pero syempre 800 ml ang isasalin ko dito sa engine oil at karaniwan may indicator naman yung capacity dyan sa gilid ng bote niya. At pag okay na mga boss ay balik na natin yung dipstick na screw at tapos na yan mga boss, nakapagpalit na tayo ng air filter at nakapag-change oil na tayo para sa ating gear oil at engine oil.